huli guys, ang pagdating ng mga relief boat. Ako rin wala ma'am. Yung intra, kasi we have kasi there are some household na yung puno, so kaya siguro paano may chinso natin so kaya. So, we will enjoy yung after lunch na siguro para after lunch na siguro physical practice and after that we will have a meeting. Okay? Dito muna kayo. Okay. So
i-repack na rin natin. Kasi we have about 9,000 families. So, I think, ang ano ko na lang, we will give some in one barangay, then yung ba siya affected na and then, problema ko kasi yan, pag nag-distribute tayo ng kabilang barangay, kung sa kabilang barangay wala, maging political yan. Yan, maging issue na naman yan. So, pag nagbigay tayo, bigyan lahat na. So right now, we have 1,500 packs from this WD. I'm waiting for the other additional. Right now, we will discuss first. After this, we're going to buy sabay tayo sa talaga. So after this, we'll have our lunch, then discuss natin kung pwede yung situation mo. And I will go with this siguro. Kasi may Sir. Duty mo niya gabi eh. Sorry sir. Alas 6 na lang din. Ako mga alas 6. Nya, walo ka to. Walo ka to. Walo pa ha. Maro to sir, mo ta kanto sa inyo kay ang access lagi. Mo lagi. Maro to sir. Oh.